Residente po at may-ari ng malilit na negosyo sa Pangasinan ang ginagamay pa rin po ang paggamit ng e-wallet bilang paraan po ng online payment transaction para sa kanilang mga customer. Ayon sa kanila, nahihirapan pa rin silang gumamit ito dahilan na nangangailangan ng maayos na koneksyon sa internet upang maisagawa ang transaksyon at makapagbayad sa mga customer. Bagamat gumagamit na rin sila ng mga e-wallet tulad ng GCash, sinisiguro muna nilang ligtas ang kanilang mga transaksyon upang hindi mabiktima ng online scams o pandaraya. Ilang bayan sa lalawigan tulad ng Bayambang ang nagsusulong pa rin sa paggamit ng paleng QR payment bilang alternatibong paraan ng pagbabayad sa mga business establishment. IFM News. IFM News. IFM News.